Iba talagang feeling na naka big bike. Sunday ngayon at dapat babiyahe tayo, pero nagdadalawang isip tayo bumiyahe ngayon kasi medyo late na, kasi madalas tayong bumiyahe ng madaling araw. Pero may gusto kasi akong gawin, Laguna, Dibay. Gusto kong bumiyahe, kaya lang medyo late na. Paano kaya? Teka, parang ang dumi ng lens ko. Yun, so may lakad tayo ngayon bigla. Breakfast kasama si Miko Moto, so tara. Alright, so good morning ulit mga roads. Hindi natin sayangan yung panahon, ganda ng araw. Madalas kasi umulan ngayon mga roads, so isa sa dahilan kung bakit hindi tayo makalabas makabiyahe. Siyempre hindi natin may enjoy yung biyahe natin kapag umuulan, diba? So sayang naman kasi mga roads kapag hindi tayo umalis ngayon. Taas ng araw, nakapanghinayang, diba? So share ko lang mga roads, kanina madaling araw nagpaplano ako kung ikutin yung Laguna, Dibay. Yan. Kaya lang medyo na ano tayo, medyo dinamad tayo kasi hanggang sa nakatulog ako at nagising tayo ng late. Kaya tara, let's go. Uy, dito na si Miko. Alrighty, marating lang din natin ni Miko. Kasi na tayo. Ha? Seryoso ba? Alas 8 di ba? Alas 8 pa lang. 8 plus. 8:30 na tayo. Kamusta pre? Kamusta? Shoutout kay Biko. Hindi nga seryoso kanina ka pa dito. 7:30 gago. Ba't akala ko alas 8 tayo? Ba't ang aga mo? Ayaw mo kasi girap ka na. Hirap na ako. Yan, medyo malaki Valenzuela. Saan ka? Hindi na pa ako dun eh. Buri na. Nagkakami na ako eh. Okay na sa'yo. Kamusta? Tagal natin din nakita. Kaway ka naman sa vlog ko. Tagal natin din nakita tapos ganyan ka pa. Late. Ha? Late ako 30 minutes ba? Late ako 30 minutes lang naman. Pero yan patunay na hindi nagbago si Rody. Yan. Na laging late. Grabe. First time ko pala itambike dito si Nano. Hindi naman nakakaya no? Laki na pinanis mo para yung mga naka-Benel. Bakit? Paano? Walang-wala si Nano kay Benel. Walang-wala sila kay Nano. Walang-wala pala yun. Walang-wala. Parang baliktad din. Walang-wala sila kay Nano. Kasi si Nano. Hindi, okay lang yan. Dito ba tayo? Feeling ko si Nano yung pinakamahabang biyahe na. Oo. Diba? Si Nano may pinakamahabang biyahe na nagawa. Diba? Sa mga nakatambike ngayon. Siya yung pinaka may balls. Wow. Pwede ko nang iswap sa Ducati mo yun. Ha? Pwede. Kung umili ay pag-uusapan. Pag umili ay pag-usapan na pwede ko iswap. Alright, so tambike namin mga roads dito sa Moto Street. Saan ba tayo? So mga roads, dito tayo ngayon sa Crispy Green. Yan. Dito muna kami tumambay ni Miko Moto. So ngayon, pinag-uusapan na namin kung saan kami pupunta. Saan mo tayo pare? Binangonan? Rizal? Nagbabala kayo pumunta ng Binangonan para may rides tayo ng konti. Tanggal ka talaga. Kasi medyo matagal na rin kami hindi nakakaalis na magkasama. Yan. Madalas kasi long ride tayo. Hindi naman pwedeng dalhin yung Ducati niya kasi magiging Duca siya doon. So, pag ginamit siya yung Ducati niya. Sabihin naman nila, wala akong panggas. Meron ba? Wala naman. Wala talaga. Hindi kasi malayo talaga. Tsaka malakas yung, medyo mataas yung presyo ng gas ngayon. Kaya putik yan, ang hirap lumabas, ang hirap bumiyahe kasi magastos. So tamang tambike muna tayo dito. Yan. So kami napansin ako dun mga roads. So, ewan ko, zoom in natin yan. Yan. ID helmet, classic. Yan. Solid lang. So shoutout sa ID. Meron tayong napakagandang helmet. Angas, diba? Yun. So yun, balik ko kayo mga roads. Let's go. Thank you. Alrighty. Woohoo! So yun nga mga roads, napunta kami ng Binangonan. Binangonan tayo pare, di ba? Binangonan tayo. Binangonan. Binangonan, nakit lang kami doon. Solid na breakfast tambike natin.
Alakanin yan. Ano yan? Ano ginagawa mo sa... Sisira mo yung motor. Nag-record. Pre, may umuusok. Kulay puti. So tumatakbo tayo ng 80. Alright, so kasama natin si Miko Moto. Ang gamit niya kay Ducati Hypermotored. Yan, hapakas. Soon magkakaroon din tayo yan. Magkakaroon din tayo soon ng big bike na magagamit. So ngayon, chill lang muna tayo sa gamit nating motor na si Nano. Pero nakakamiss din nakakamiss din yung feeling na may big bike ka. Ay ba yung pakiramdam, syempre. Napaka solid. Naghahanap kami na pwede namin puntahan. Isa sa mga naisip namin puntahan ay yung dito sa Binangonan, Rizal. So tuloy-tuloy tayo, let's go. Susunda kita ha. Oh, susundan mo ako. Akong tanga dito pero okay lang. Balita ko eh. Hindi. Sige sir, pag-stop tayo sir. Yung mga roads, tignan nyo. So makikipag-stop tayo mga roads now. Grabe sir. Ang taas naman dito. Ducati to sir. Sir, pera ba? Grabe. Yes sir. Yee-hoo! Woo-hoo-hoo! Ang taas ko. Grabe yung torque. Solid. Woo! Yung tunog sir. Iba talagang feeling na naka big bike. Yung adrenaline rush mo mga roads nagbabago. Solid sir. Yan, pina-experience natin yung Hypermotored yan. Basta lahat ng content about sa big bike, follow nyo si Miko Moto. Yan, solid yan, solid. Alright. Miss kasi na iba pa rin talaga pag gusto mo chill ride. Yan, nano pa rin tayo. Date na naman tayo dito. Dito. Last time, tayo lang dalawa dito, last time. Si Ranship pala. Shoutout kay Ranship. Naistigan ka dito? Dikit tayo. Dikit tayo. Siyempre. Yun. Roadie. So mga roads, ang laki ng pinagbago dito sa spot na to. Kasi dati walang ganito. Yan. So ito yung view na makikita nyo. Solid sir. So coffee rush yan. So dito lang yan sa coffee rush mga roads. At mas maraming tao ngayon. So let's go. Hanap kami ng spot ni Miko Moto. Ito lang naman yung madalas na nangyayari sa mga taong bike mga roads eh. Tamang kwentuhan, tamang trip ng pagkain. Shoutout ko lang yung tatlo. Sino ba? Na kasama namin dito. I mean, nakakilala sa atin. Anong name nila? Hindi ko maalala. Yung mga kasabay natin kumain dito, yung mga nagstay. Mga nakamotor na Yeah. 7, NMAX, tsaka CB 650. Yan. At nakababa na kami ni Miko Moto. Lagyan, sira yung GoPro natin. Kaya, grabe, laking hassle nito pag nasa biyahe tayo. Alright. So, tara. So, ngayon, pauwi na kami. So, pagpapagas lang si Miko Moto. Yan. Gago. Sira ulo. Kinulit yung tricycle driver. So, yan. Ganyan lang naman si Miko Moto. Nambubuong ba? Nanggugulat. Baka dito ko natapusin yung video natin mga roads. Maraming salamat at kung umabot sa part ng video na to.